sabihin ng chiropractic ay done by the hand sa Ingles na sa Tagalog ay ginagawa sa pamamagitan ng kamay. Yun ang chiropractic. I-adjust natin kung gusto nyo. Dito po yung mukha nyo, dito po yung kamay nyo. Dito po yung mukha sa gitna. Dito po yung kamay sa mukha. Lapat nyo po yung katawan. Ayan lang. Brad, giniginaw po ako sa headphone. Pwede po tingnan lang po sa inyo. Pwede po natin patayin. Malamig naman po. Total, ulan-ulan naman eh. Tinatawan ko. Dati po binabatak po ako sa kalit. Mahaba yung isa. Exit. Flexi yung isa. Bakit kayo naging ganito? Oh? Paghahanap po Mataas yung isang part sis, yung kabila. Hanap buhay. buhat lang ang mabigat. Tapos nung trabaho ko ng kabataan na nasa Yasaki, kinulala niya naman po Yasaki, di ba? Pabrika ng mga wirings. Opo, doon po ako nag-umpisa. Doon ako nagkaroon ng my discord. Yun na po yun. Hinga nga po malalim. Okay, bitaw. Ay! Ay, salamat sa Diyos! Okay. Relax lang po kayo. Ay, salamat sa Diyos! Okay. Salamat sa Diyos! Ayun. Salamat sa Diyos! Ang laki ng ginalawa ko! Tagal ko nang hinihintay yan. Salamat sa Diyos! Ang sakit kaya kanina pa! Masakit yun? Pagkatapos sis, biglang ginawa na po. Opo, matagal ko nang hinihintay yan. Abang kapatid. Sakit talaga. Ayan, sila kasi parang may nakuha na sila eh. Lexi, oh. Relax lang sa isa. Relax. Relax. Hingang malalim. Pitaw. Tandaan. Okay. Yan nga po yung masakit. Kahit anong hirap ng asawa ko, hindi po yan makakasama. Wala, tabingin mo po katawan eh. Tagal. Kahit nung nag-apalit naman po ako, wala po akong kilalang Cairo doon. So, Opo. kilala ko lang sa apalit, si Dr. Jimenez. Kilala niya po. Ako pa lang po nag-iisa po sa ano ngayon eh, sa sa mga kapatiran natin. Kasi mapapansin nyo po, itong S1 nyo dito mataas, ito baksak ko. Hindi ko na po nararamdaman yan. Basta ramdam ko, araw-araw ko yan masakit. Patagilid kayo pumunta dito sa akin. Kaya maiksi po itong paa nyo na to. Tataas. Okay. Sige, galang. Yan, bilain ko po kayo. Yan. Hawakan niyo po ito. Yan, ganyan. Bilain ko pa po shoulder niya. Yan. Bend niyo po tong isa. Yan, ganyan lang po. Tapos, bilain ko po ganyan. Okay, hindi kayo mahulog ha. Ako bahala. Ako ang bahala. Pambala, kita lang po ha, kailangan ko pa kaya. Kailangan, yun lang ang shoulder niya. Ganyan. Tapos, akin na po ito kamay. Yan. Lagay mo pong ganyan. Ganyan na. Ganyan lang. Ganyan na. Okay. Ang i-adjust ko sis, ito oh. Ito ang problema. Ito ang problema.
Yan, kailangan malambot lang, no? Oh, salamat sa Diyos. Okay. Sige po, higa tayo. Higa lang po. Diretso ang higa. Yan, normal lang ang higa. Ito, wala rin sa tama. Wala pala sa tama to eh. Karang sisa, lagay natin. Yun. Then, okay. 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 Napapanood ko po ito kay Chris Leong. Kilala niyo po. Opo. Para kayo May kay ideya na Master pala talaga. Tapos yung nakita ko yung kay Sis Chico, ito na Opo, may ideya pala talaga kayo sa bone bone manipulation. Okay. Kaya nang bawal ko pa ng Oo, hindi na. Sa naranasan ko ginhawa ngayon. Kahit hindi na ako kumita ng ang Okay. gawain ko po kasi ngayon, Brad. May mga nagpapapalengke. Opo. Ayun. Mabigat. Kahit mabigat. Kung pang Eh buti po kayo ngayon, ang tindahan nyo, may tindahan na dito. Na sa bahay na lang po kayo nagtitindahan. Hindi po. Ano pa rin po yun? Extra pa rin po yun. May extra pa rin. Opo, nagbabay po ako madaling araw. Dala yung mga family nila. Itong katawan nyo naging ganyan, sa tinagal-tagal na rin yan. Opo. Nagbuhay, Kami nagbukas. ano? Opo. Magbubuhat na mabiyan pag nagbulan ng Divisoria. Opo. Oo. Meron na magbulan ng droga sa Divisoria. Masikip sa jeep. Ito po, ayun, may problema rin ako lang kasi nagbuhat na ako ng bigat. Ayun. Meron nga. Ano nangyari? Masakit. Ayan. Bubukas lang po ako ng gas, masakit na yan. Yan, ito masakit. Pero ito kayang bumuhat, pero yan, hindi kaya ng isang pitchel. Lalo nang bago-bago, buksan yung gas, mahirap. Opo. Okay. Wait lang po ah. Ayan, nice na siya dyan. Pero maganda sa akin po ay Ito ang problema. twice a month na Ito ang problema. Pag pumunta kay Papa mo, pupunta ako doon sa inyo. halok mo loobin. Mag-aanap nila na kasi. Yan lang po. Ganyan. I-adjust ko po kasi itong scapula na to. Lagay ko lang yung kamay ko dyan. Ganyan. Yan, relax lang. Okay. Yan nga po yung masakit. Yan Baba lang na yan. natin. Yan. Ganyan, nagawa siya. Yung nangyayari pa sa akin pag nakapagbuhat po ako ng mabigat.
Naglalak po yung ano ko. Hindi ako makagalaw. Tigas din. Ito, ang ayos. Matagal ko yung post. Okay na po. Ay, salamat sa Diyos. Sabi na. Salamat sa Diyos. Ayan, lambot na siya. Salamat. Decompress na. Anong naman ko talaga yung ano. Pataglit kay kapunta dito sis. Ito ang adjustment natin na. Medyo hilahin ko ng konti. Stretching. Sa kapalit ko, dalawa po namigila sa akin. Yan. Grabe ba naman? Kumusta po? Nakakatakot ka eh. Parang ko'y napatigil sa siya. Baka din eh, pag napapanig ko si sis eh. Yung ano, basta yung parang may nakugot. Ayun, salamat sa Diyos. Dinaya ng anak. Ba't ka pinagpawis na parang ikaw yung nag-ano? Doon nagta-travel ng motor signal yan sa katawan. Wala nang subluxation kasi. Alam mo, Brad, ganyan ang problema yan sa tapat. Hindi ko lang ano po sa'yo kasi matanda na siya. Baka anong mangyari, ako isisilisin. Malungkot yung likod na niya. Okay na si Sis eh. Kasi Excited itong na kumilos adjustment na ulit. ito, para ito sa puso, tsaka sa lungs. Yung bronchi ng lungs. Para sa oxygenation. Sa pagbalik ko, kailangan pa ito ulit-ulitin, no? Ito ang pinaka-concern dito kasi dito ang ipon yan. Pag tumitigas dito, yung oxygenation tsaka yung tubig sa ulo, hindi masyadong makasirculate. Ayun, tinatanong Dikit ko niya eh, pa, kasi sis, ano, dikit. dikit po yung Dikit ang pa, dikit. Yan, dikit. Yan. Tapos hawak po kayo sa tenga ganyan. Yan ganyan sis. Yan, tama. Tapos, ganyan. Bow down, bow down. Yan, ganyan lang po ah. Ganyan lang, steady. Eto, kailangan natin yan maipasok. Yan, relax lang po sis ah. Yan, ganyan lang, relax. Bow down. Practice. Yun, tama yun. Bow down ah. Bow down. Okay. Sige, galaw. Pinapawisan na. Kamusta sis? Kamusta po? Natimingan. Ayun. Ganyan talaga ang Sarap niyan. mangyayari. Nagpawisan eh. Pagka ganyan lang sa katawan, hindi na dumadaloy. Pag nagbago ang klima, masama pakiramdam kagad. araw-araw pa, tumulan, ano na yan. Hmm. Nagigising na ako dahil sa sakit. Nasakit pa naman ang tiyan ko. Tapos, pag nararamdaman ko na kaya yung, o kaya umatak na. Kamusta sis? Sakit pa, na ano, laki na ginawa ko po. Pero kumusta ang pakiramdam niyo ngayon? Gising po. Umaluwa na. Parang, salamat. Ano po masasabi niyo sis? Salamat sa Ano po masasabi niyo sis? Sa 10-15 taon na tiniis ko to, pero ngayon, ang laki talaga ng Yung ano niyo pa sis? gininawa. Isang Yung ano ni Mama? tunog pa lang. Salamat sa Diyos.